Good morning mga ka-Bicolano. Dito po tayo ngayon sa Asmin Street. Dito po sa Lipa, Batangas. Kikita kami dito nila Kuya Bal Santos Matubang. Ayan, kasama po namin siyempre sila JL Official tsaka si Arthur Seya. Dito po kami ngayon. Kita-kits po kami ngayon dito nila Kuya Bal Santos. Ayan, kasama namin si Team Kalokohan siyempre. Shout out! Ayan mga kaibigan, dito po kami ngayon. Ganda dito. Morning na po. Mag-aalas 8 na po. Medyo napaaga kami. Ayan, Lipa, Batangas mga kaibigan. Ayan, sakyan ni Kuya Balo. Ayan po, kaibigan. Idol natin, medyo natutulog pa. Puyat kasi si Kuya Bobby tsaka si... Ayan, sir. Ayan po mga kaibigan. Tulog pa sila. Huwag natin sila istorbohin. Mamaya na lang. Ayan o, nakikita lang natin sa personal. Ayan po mga kaibigan. Ayan. Ayan mamaya papahingan mo natin sila. Ayan mga kaibigan. Sasakyan po yan ni Kalinga Prap. Yan po. Ayan. Ayan po mga kaibigan. Nasa loob po yan si Kuya Bobby. Charity Supporters. Group with Bia Pascual. Ayan mga kaibigan, mga Kabicolano. Si Charity. Joke Kulis Channel po. Kulis Pero sa Channel. FB ay Afmin Asobrab. Ayan. Okay. Afmin Asobrab Subscribe po sa natin yan mga kaibigan. Ayan. Ayan, subscribe. Taga rito din pala kayo, no? Malapit Rosario. na. Rosario. Bukid. Kita-kita din tayo. Panoorin ko lagi yung ano mo. Ayan. Morning! Yan, promote natin Morning po, Kuya Bal. Nakasipag. Bicolano, Elvin Vlog. Salamat po, Salamat Kuya sa Bal. bigas, sir, ha? Ay, wala pong problema, Kuya Bal. Idol ka namin. Salamat. Grabe. Arthur Zia, grabe si Arthur, napakasipag. Ay, ito, wag na to. Ayan po, Kuya Bal. Idol natin na kababayan natin. Number 1. Number 1 sa balota yan. Kuya Bobby. Ilan po Kuya Bobby? Magandang umaga, ha? Salamat sa mainit na pagtanggap. Para Ayan. kaming nasa pugon. Napakainit ng pagtanggap dito sa Lipa. Ayan, mas kaya Lalo na si Andy Kayaka po. Andi kaya ka po mga sadyang, kaibigan. yan mo kung alam ko lang sa bahay, pinadaan ko na lang sila. Ayan mga Bicolano Elvin. Salamat Maraming sa salamat inyo. po. Pakisupport Kay natin si Andy Bicolano, Kaya- Elvin Vlog. Apo, Saka yan, Andy bigyan kaya mo ka ng po. shoutout sa inyo. Yan, Saka pasalamatan ko yung pinadala niyong bigas kay Kuya Bal. Okay lang po yan. Nakatulong sa mga senior. Okay lang po yun, Kuya Bobby. Sa harap na to. Ayan po. Picture lang ako. Ay, sige. Ayan po. Picture sila. Okay. Maraming salamat sa iyo, Kuya Andy. Oh, salamat. Kaya- Maraming salamat na tayo ng pangipangita sa awa ng Panginoon Diyos. Oo. Tayo ay talaga namang gusto ko na rin kayo sadya kayo makita. Ay dito pa tayo nagpangipangita. Bicolano Elvin po. Opo, okay. Ano na namin kayo na... Salamat po. kompleto na Andy yan. kaya ka pa. Ayan po mga kaibigan, Andy kaya ka po. Puntahan po Paki-subscribe natin din yan. po, paki-YouTube Ayan. po nakakano sa akin. Oo, ayan po, mga Dikitan din po niyo ako. Andy kaya ka vlog so walang ibang hinangad kundi ang makatulong sa masigit na nangailangan natin. Ayan. Kababayan. Ano po? Ayan. Ayan. Maraming salamat po kay Andy. Okay, salamat din sa inyo lahat. Salamat po. Ayan mga. Yung Arthur siya. Joke Kulis Channel. Red Navino. Hello po. Bicolano. Elvin po. Salamat po sir. Morning mga kalingap. Ayan. Kita-kita kami dito. Ito ay medyo malayo pero wala po sa layo yan. Importante po magkita-kita kami. Ayan po. Red Noveno po mga Ayan kami. po, mga kalingap. Bicolano, Elvin Vlog po. Support po natin. Maraming po salamat Red Noveno sa suporta po. Salamat po sir. Hello po sa lahat. Kalimutan. Ayan. Elvin Bicolano. Bicolano Vlog. Maraming salamat Kuya Paz. Kuya Paz, baka pwede mong mabigyan mo ng mga tips mo dyan ng mga tungkol sa mga bagay na pariwara ba? Or Actually, lahat naman po tayo napapariwara. Kasi unang-una, iminulat tayo ng ating magulang sa relihiyon. tama po. Hindi tayo iminulat sa relasyon. Which is, ano bang yung relasyon? Number one is read the Bible. Dali lang. Ayan. Mapagpalang umaga po sa ating lahat. Yan. Lagi po natin tatandaan, atronin ng unlad. Unahin natin lagi ang Diyos. Ayan. Para po tayo po'y maging matagumpay
sa larangan ng ating mga pinapangarap sa buhay. Pero hindi po sa pamamagitan ng pagpuna, agad-agad magiging successful tayo. Opo. Siyempre, dumadaan muna po tayo sa pagiging small YouTuber, small viewer. Pero kailangan lamang po natin magtiyaga. Kasi po, wala pong nagsimula sa malaki. Usually, Tama po. nagsisimula po sa maliit. Tayo po, kaya po tayo nagbablogger, nag-earn po tayo ng example. So, paano tayo magiging example kung tayo bisyosong tao? Dapat magpakita tayo ng good example para mawin natin yung mga viewer. Na tayo katiwa-tiwala, hindi lamang po sa sa pamamagitan ng video. Sa ating gawa po mismo, dapat makita na tayo pinagkakatiwalaan. Especially po pag walang aral. Lalo po sa amin, puhunan ko po, tiwala lang. Kung ito pong tiwalang ito sisirain ko, sino pa magtitiwala sa akin? Kaya po, mahalaga po yung pagtitiwala. Pangalawa, tayo po ay magpatuloy lang po. Unahin po natin lagi ang Diyos. Kapag inuna natin ang Diyos, may pagtitiwala na po tayo. At ang magiging puhunan po natin ay tiwala pa rin. Pansinin po ninyo, baliktarin po ninyo ang tapat. Di ba tapat din? Opo. Ang Diyos tapat po sa lahat ng bagay. Bagamat ang tao po'y walang katapatan. Kaya po lagi po natin tatandaan, sabi nga ng Bible, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. So paano po magaganap yun? We need to have bowels in our life. Number 1, A. Ano po ba yung A? Attitude. So ano sabi ni Jesus sa Mateo 5:16? Pagliwanagin ninyo ang ilaw sa harapan ng maraming tao. Which is what is the meaning of attitude? Ang character po natin. So kapag may attitude po tayo, letter E is example. Hindi po tayo magkakaroon ng example without attitude in our life. Pag na-earn po natin ang attitude, meron po tayong example. Siyempre, doon po iiral yung integrity. Hindi po ba ano po sabi ng Proverbs 2 verse 9? Basahin nyo na lamang po. Kapag meron tayong attitude, meron tayong example, magkakaroon tayo ng integrity. If we have integrity in our life, madali lang po ang mag-obey. Obedient. Di ba? Sabi nga ng Bible, if you really my disciple, you are really my, sabi nga doon, you are really my teacher, child. Sabi nga doon, you will know the truth and the truth will set you free. Di ba? Kapag na-earn na po natin ng obedience, meron po tayo unity, madali na natin ma-unite yung tao sa pamamagitan ng pinakikita natin attitude. Kaya po, ako po'y saludo sa mga charity vlogger na inuuna ang Diyos. Hindi lang sinasabi nilang God bless you, after ng God bless you na sila, bubunot na isang dahang sigarilyo. Hihit ng sigarilyo. Wala po yung ginamit mo lang ang Diyos doon. Dapat po karakter natin mismo, umiral. God bless po. Ayan, marami pong salamat po. Salamat po. Ayan po, nabinigyan po kami Thank you ng... po sa opportunity na nabigyan ako ng pagkakataon. Opo. Maraming po Sana salamat. po ay may matutunan po tayo kahit konti. Ayan. Maraming salamat po, Kuya Paas. Maraming salamat po. God bless. Ano pangalan? JLTV Official. Thank you po, kay Kuya Paas po. Binigyan tayo ng magandang panauhin na nagbigay sa atin ng pagdating sa Panginoon. At unahin natin po yan. Dito na po. Ito po yung pinaano ni Kuya Bal nagawa. Hello. Beneficiary. Ito po yung ginagawa ni Kuya Bal. Tali lang ang
Yan, si Kuya Bal. Kuya pa, salamat. Ito po si Ulix TV. Mga kabigolaan. Supportahan po natin siya. Napaka-pogi niyo po niya. Supportahan po natin yan. Ulix Salamat TV po po. mga kalingap. Yung support po mga kalingap Olives TV. And siyempre, Bicolano. Bicolano Elvin. Thank you so much. Ayan po mga kaibigan. Napakaganda na oh. Ayan. Talaga naman, nilalagyan na rin ni Kuya Bobby ng ano oh. Ayan po, si Kuya Bobby. Ganda na oh. Ayan po mga kabigolaan. Ang ganda na po ng bahay na yun dito ni Kuya Bobby. Patehan ribunan mamaya. Ayan po mga kaibigan. Lalagyan na po ng floor mat. Soft drinks. Ayan po. Lagyan ng napakaganda ng floor mat. Ganda na. Saktong-sakto eh no? Malamig dito eh no? Mahangin pa. Mahangin eh no? Yan po. Ayan po. Kain muna tayo. Ayan, ulam ko. Isama mo sa malaking plato ko. Yun ay content mo yung labador. Siyempre yan dyan. Parang si DL. Bilao eh. Ito. Pinggan? Ito. Ang laki ng pinggan niya. Pinggan niya. Ito pang ano, pang pamilya, kundi pang masa pa to. Nasa pa daw yan. Ang laki oh. Aba. Kain muna tayo. Ano? Ang gawak natin. Yan po si Elvin Bicolano. Yan po sila Kuya Bal. Sarap po ng kagahan nila. Yan. Kuya Bal, ang dos matubang idol natin. Ate Edna. Daw po Ate Edna. Kain po. Sarap makakabi yung ano, walang idolo natin. Dati napapanood mo lang. Ngayon kasama mo na sila Ate Edna at si Kuya Bal. Pag nag-support po kayo, Yan po si Bicolano Elvin. walang labis, walang kulang. Yan si Bicolano Elvin, walang paglagyan ng saya niyan. lalo na yung asawa niya si Ate Marilyn. Gustong gusto nun talaga lagi sumama. Lalo si Ate Edna nung pumunta po kami kila Kuya Rob. Wala po si Kuya Rob kaya nalungkot idol ng asawa niya po yun. Hindi naabutan. Kasi pag tumalgas ka,
tulong mo na yun. Pero kung maghanap ka ng huwag ka lang tumulong. O huwag ka lang tumulong kung sa bandang huli, sisingilin mo rin. Hindi po maganda yun. Pero po si Kuya Bal, napakasimple po talaga. Ko naman po sinabi na lahat tayo nagkakamali din naman tayo tao ng nabuhay. Pero yun sa pagtulong parang iba na po yun. Hindi na po maganda yung tumulong ka nga pagkatapos sa bandang huli. Gagawa ka naman din po ng maganda sa kapwa mo. San Arthur sa'yo, huwag ka na magpagutom, sabi ng mga viewers mo. Hindi po ako kailangan magutom, liliit po yung tiyan ko. Magagalit ko ng tiyan.